Good afternoon mga palangga. So, kakauwi ko lang. Meron tayong gagawin ngayon sa sasakyan. Kasi, Oy, ang hangin, Diyos ko. Kasi kanina, nung nagda-drive ako, napansin ko to, itong mat na to. Matagal-tagal na to dito at hindi ko pa din siya nalalagay dito. At nadudumihan na yung sasakyan. So, ngayon, saan ko ba kayo ilalagay? Yan, ha? Woo! Nako. Pahirapan. Madilim kayo, mga loves. Hey! Lagay ko kayo dito, ha, para makita nyo ako. So, ito, bumili si Mr. ng 2 mat. Oh no, hindi pala. Actually, 4. Basahin natin yung instruction, my dear. Yeah. Kailangan ko pang i-hover yung sasakyan. I cannot put the mat and then yung sasakyan natin madumi. Ay, tomorrow na lang. Ay, hindi pala because I'm working all day tomorrow. So it means I'm working 7:30 to 9:30. So pag uwi ko gabi na. Sa Sabado na lang. Ay, bakit hindi ko naisip na kailangan ko palang i-hover yung sasakyan. Naku naman, di bali na lang. Sa Saturday na lang natin yan ilalagay. Kasi, if you know what I mean, madumi na talaga yung sasakyan. Yan niyo, nakikita ba? Nakikita ba sa camera? Madumi, lalo na sa driver side. Anyway, hindi muna kukuha na lang ako ng kahoy para masindihan natin yung ating wood burner. Mamalingki na tayo ng kahoy. Punta tayo dito sa side na to. Hello mga palangga. It's been 2 days na hindi ko kayo nakausap. So, it's nice to see you again. Anyway mga palangga, ngayon is Sabado na ng hapon. And until now, hindi ko pa din nalinis or na-hover yung sasakyan natin. Kasi, kaninang umaga, yung weather, naku, niraso na naman yung weather. Yung weather, hindi talaga the best. Umaambon kaninang umaga at yung hangin sobrang lakas. Until now, yung hangin sobrang lakas pa din. Tingnan nyo sa labas. Hindi nyo siguro makikita. Pero, sandali lang. Maririnig nyo dito. I-off ko lang to, ha. Sandali lang. Stop. Naririnig pa? I don't know if you can hear that, but malakas yung hangin, promise. At inaamin ko naman talaga, tinatamad ako kasi I've done 43 hours this week. So, Saturdays, I feel like Saturday is my rest day. Pero, yun nga, sabi ko, kailan ko ba kayo kinausap? Kailan ba yun? Wednesday ata yun. Sabi ko na kailangan nating i-hover yung sasakyan ko. Dahil kailangan natin ilagay yung mat. Pero hindi ko nagawa kasi yun nga. Rason pa more. Anyway, kahapon, na-receive ko pala yung sulat ng aking dentist. At inopen ko kagabi at na-shock talaga ako. Na-shock talaga ako sa mahal. Sobrang mahal ng ng treatment. Hindi ko to nabasa ng maigi kagabi. Tiningnan ko lang talaga
yung page na kung saan niya nilagay yung cost kung magkano yung magpapabrace ka dito. Saan ba yun? So, ito na mga palangga. Ito yung treatment na first choice ko talaga. So, basahin natin. This treatment with upper tooth colored and lower metal brace brackets are 3,850 and include the provision of fixed and removable retainers and 1 year of aftercare. So, yun. At kung magpapa-Invisalign ako mga palangga, yung treatment is 4,280 pounds. So, ang mahal. So, sabi ko sarili ko nung nakita ko to, I'm not that desperate. I know I am bothered about the appearance of my teeth. Kasi nangangarap talaga ako na magkaroon ng perfect smile. Pero, if I spend 3,850 para sa ngipin ko, I would rather use that to something else like magpapagawa ng bahay sa Pilipinas. Suputit na magpapagawa ako ng bahay sa Pilipinas. Ganun. So, nasasayangan ako sa pera ko kasi in the end naman, yung tooth ko, okay naman siya. Yun nga lang, sungki. Pero, well, it can wait, diba? So, hindi ako magpapa-brace. Sa Pilipinas, siguro, mag-i-inquire ako pag uwi ko sa Pilipinas. As in talaga, na-shock talaga ako sa mahal. Uy, naku! Akala ko talaga, nag-expect ako na yung, treatment, mga nasa 2,000 plus lang. Pero, almost 4,000. Naku! No. That's no. So, wala mga palangga. Wala. Hindi ko siya ipagpapatuloy. Kasi, after sa braces, kailangan mo din magpa-treatment. May mga treatment pa din gagawin, consultation, and plus, yun nga, meron pa din yung cost. So, it's never ending, diba? So, anyway, let's compose ourselves. So, anyway, si Mr. wala dito. Ako lang mag-isa dito sa bahay. And wala talagang ganap mga palangga this past few days kasi I'm working and wala talaga. So, hindi na lang ako nag-vlog. Pero later on, papunta ako kila Ate Divine kasi nakabalik na siya from Philippines. And I'm hoping really na she had a good time there in the Philippines. Mukha man ako mumu. Magdadrive tayo mga palangga. Papunta tayo kila Ate Divine. Ako lang mag-isa. Why this is still on? Yan. Right, so, ready? Reverse would be a good idea. I'm sorry, but it's dark. Nandito na ako. Iiwan ko kayo dito mga palangga, okay? So, see you later. I am home! Yung aso. Sobrang madilim mga palangga. I need to unlock the door. Come on, focus! Hala. Yan. Ayaw niya mag-focus sa mukha ko kasi mukhang dugyot. Anyway, ito yung bigay ni Ate Divine. Salamat, ate. Ito, masarap to. Ubi. At meron din tayong dried mango. Nilagay niya sa paper bag. Sabi ko, i-recycle ko to for the next Christmas. That's your dried mango? From her? I really want to try this. Oh, that's all. Bless her, honey. She arrived in Manchester at 6 in the morning, 6 something in the morning. And then, she booked an open ticket for the train. But the next available train is at
3:25. But then, that one is delayed or canceled. So she arrived at home at 7 o'clock. At night? At night. Morning candle again. Oh, smells so good. Would you like to try? It's like, you know what is the Eccles cake? It really reminds me of Eccles cake, this is. I like it. They're beautiful. Masarap. Namiss ko to. Magtitimpla tayo ng kape. Sarap talaga ng ano yun? Paano yun i-pronounce? Piaya? Piaya? I don't know. Masarap. I've been very good today, pero nung pagpunta ko kila Ate Divine, binigyan niya ako ng tea at isang slice ng cake and 2 chocolate. At ngayon, I will be having my second ito. Oh my goodness, it's all gone. Yung feeling niya, yung sa loob, I think kalamay yung loob niya. Yeah, sugar. Coffee. Sarap ng coffee. Good morning! Good morning mga palangga. So, magluluto tayo ng breakfast ngayon. Yung breakfast ko is chicken and green beans and peas. So, unahin ko muna ito. Why the dog is barking so much? Can you hear them? Si Mr. Nagko-computer si Mr. Yan yung morning routine talaga niya. Early morning, nagko-computer, nag-update sa website niya. So, yung chicken natin, lalagyan ko siya ng cayenne pepper, ground black pepper, and salt. There you go, plenty. And plenty of those as well. I like cayenne pepper. Then, i-mix mo lang. Yan, so ipiprito natin. We are all sorted, mga love. So, it's already prepared. So, ito yung breakfast natin and ito yung lunch natin. So, chicken, green beans, egg. Hindi na lang ako magpipis. Nagbago yung isip ko. So, anyway, meron tayong pudding dito. Fruit cocktail with yogurt. It looks, from here ha, sa camera, it looks like I put cream. Pero yogurt yan. So, mas healthier. And same din sa ating lunch. So, kain. Kain tayo. And meron din akong tumbler dito. Ito. Ito, just orange juice and cranberry and I mix with water. Kaya ayun, parang mukha siyang may pagka-pink. Kain muna ako kasi sobrang gutom ko na. And lalagyan ko na lang to ng gravy para hindi naman masyadong dry. So ito na, wala na talagang excuse. I-hover ko na yung sasakyan natin. Nakahintay na si Henry. It's still windy, pero kailangan ko talagang gawin kasi kailangan ko nang ilagay yung mat. Hello, girls! Hello! Oh, they're here. Hello! Hello, Phoebe! Hello! Oh, you need a bath.
Hello, Pipa. Ito pala yung mat ng sasakyan, mga loves. Oops. Ang hirap. So, ito yung kailangan natin i-figure out kung ito para saan to, sa likuran ba or sa harapan. Itong dalawa, identical sila. I think sa likuran tong dalawa. And itong dalawa, sa harap to. Let's see. Let's see na lang. Mag-hover muna ako ha. Ipapatuloy ko lang yung pag-hover ko. So that's it. We're done hovering our car. So ngayon naman, kasi nakalabas na si Henry. So mag-hover ako ng bahay. Mostly sa front room kasi sobrang daming abo doon. So ngayon mga palangga, magluluto tayo ng maha blanca. Ang maha blanca, isa to sa pinaka-favorite ko na Filipino dessert. Ito yung mga hinahanap-hanap ko talaga na hindi ko makakain dito. Kailangan talaga na gagawa. Kung gusto mo kumain, kailangan mong gumawa. Sariling sikap talaga. So anyway, yung recipe na ipa-follow ko is from Panlasang Pinoy. So nanghihingi si Panlasang Pinoy dito ng 4 cups of coconut milk. Meron tayong 2 can of coconut milk dito. I-measure natin yan if 4 cups na ba to. 3/4 of cornstarch. Corn flour. Hala? Cornstarch or corn flour? Is that the same? I think so. 4 ounces of condensed milk. 3/4 of fresh milk. Granulated sugar, 15 ounces of sweet kernel corn, and nanghihingi din siya ng 5 tablespoon of toasted grated coconut. Hindi na ako magto-toasted ng grated coconut. Meron na akong grated coconut dito, pero hindi siya toasted. Tinatamad kasi ako. So, first step. Pour the coconut milk in a cooking pot and bring to boil. Right. I-shake muna natin. I will be honest to you. Natikman na ni Mr. yung maha blanca sa Pilipinas, pero he's not very keen. No, like it. Kaya nung ako yung gumawa, mas lalong hindi niya nagustuhan. No, like it. Brown rice. Mr. likes biko. Yeah. Yeah. So yung 2 lata, 4 cups siya. May namumuo dito, oh. So kailangan na natin siyang i-scrape. So, yun na, naka-turn on na siya. So, hihintayin na natin siya na mag-boil. And then, later on, we will add the sugar, condensed milk, and whole sweet corn. Nangihingi dito ng 3/4 of granulated sugar. Ang gagamitin ko lang siguro ng sugar is half of it kasi meron na tayong
condensed milk, and I don't want it to be very sweet. Well, everything you're putting in is sweet and fattening. Every bit of it. Honey, you don't need to eat I'm it. not eating it. I refuse. You're on a diet. I'd rather have I want the glutinous rice. Next time when we go to the Oriental shop. You made that rice, right, and it lasts for days and days. You can just have a little bit. I know. I know. We have glutinous rice. While naghihintay tayo sa ating coconut na mag-boil, i-open natin to. Honey? Ay. It's okay. Sorry, this is my guilty pleasure. Ang sarap. I-research ko nga muna kung yung corn flour and corn starch same lang ba sila? Kasi kung hindi sila the same, nako, wala na. Sira na yung recipe natin. What is the difference between corn flour and corn starch? Corn flour is a yellow powder made from finely ground dried corn, while corn starch is a fine white powder made from the starchy part of corn kernel. Both may go by different names depending on where you live. Corn flour is used similarly to other flours, whereas corn starch is mainly used as thickener. It should be fine. Kailangan, do I need to turn on the light? Kumukulo na yung ating coconut milk. So, ilalagay na natin yung ating sugar. Half lang. Uy! Nag-world over. Shoo! Malapit. It's such a close call. Hihinaan ko lang yung apoy, ha. Sandali lang. Yung gagamitin ko na sugar, half lang. There you go. Ilalagay na natin din yung ilalagay na rin natin yung sweet corn. Yung condensed milk. I think kailangan nating magpalit ng malaking pot. Much better. And sabi dito, simmer for 8 minutes. Right, okay. Tatakpan ko pa. Tatakpan natin. So, meron na tayong 3/4 of corn flour here. So, kailangan na natin ng fresh milk para i-dissolve natin yung ating corn flour. There you go. May 4 minutes pa. Kailangan natin mag-multitasking dito kasi tea time na rin. So, kailangan natin magluto. Simple tea lang. Pizza and fries and garlic bread. Ito yung garlic bread. Uy! It's
It's time para i-pour natin to. At least yung fries natin na ilagay na. Yung rest, madali lang siyang lutuin naman. Right, hihinaan ko lang yung apoy. And then, off we go. Nakikita nyo ba? Wow! Instant. Titikman ko nga. Ang sarap. I think happy na ako dito mga palangga. So, ilalagay na natin siya sa tray. Mabigat. Ito yung tray na gagamitin natin. Mabigat siya. Oh. I think sobrang dami niya ha. Considering na ako lang yung kakain. Well, kakainin natin to. This will not go on waste. So, yan na siya. Ito na yung finished product natin. Maraming salamat, Panlasang Pinoy. I will take a picture para isend sa ate ko. Kasi, hindi sila gumagawa ng maha blanca sa bahay. Kasi, every time nagagawa sila, hindi siya nag-thick. I don't know what's the reason kung bakit hindi talaga siya nagsusolidified. So, sabi niya, pag uwi mo, magdala ka ng mga measuring cups, measuring spoon, para gagawa tayo ng maha blanca. Ano tayo? Maghahanap tayo ng recipe sa online. And ngayon, isisend ko tong picture sa kanya and I will taste her na gumawa ako ng maha blanca and it's perfect. Siya yung chef sa bahay, parang chef sa bahay. Mahilig siya magluto pero hindi ko alam kung bakit hindi talaga niya ma-perfect yung maha blanca. And it's send. Tiyak, maiinis yan sa akin. Mag-i-sprinkle na ba ako ngayon or later? Mag-i-sprinkle na ako ngayon kasi baka makalimutan ko later on. Yeah, mag-i-sprinkle na ako. So, hindi toasted coconut yung ginamit ko. Tinatamad ako. Pasensya. Mas masarap sana to pag meron tayong money. At also pasas. Wala akong pasas. Ito yung pizza ni Mr. Tingnan nyo to. Parang itlog ng pugo yung cheese. Ang problema dito, oblong tong pizza na to. Ito, circle. Pwede na. Come on now, mister. It's ready. Is it ready? Come on. Come on now. I cannot pull you. Come on. It's beeping. It's now beeping. Shh. We need plate. No, it's oblong. You're supposed to round pizza. It's not round. You obviously got it wrong.
So that's my plate, John's plate. I'm on a diet. No, you're not. Oh, It looks good. Enjoy, the honeybee. proof will be in the tasting. Sahaman si nanay. Di ba, ningon ko ni Munay nga magpa-brace ko dire? Hala ka. Nagkuan ko na, nagpakonsulta ko daari nanay. Ang kamahal lagi nanay. Ang mabayad ko no kung magpakonsulta ko. 250,000. Grabe. Lagi. Na-shock lagi ko. Ayaw lang ay. Iniyak. Lagi, grabe dyan ka mahal lagi. Sus ka ng 250. Sus, maayo na lang na ang ibutang pabalay, bitaw. Lagi. May labi lang no. Mahal kayo na eh. Mo na siya pinaka, kuan, barato nga treatment nga ilahang gikuta sa kuha. Jesus, ginoong marsit. Balantay. Lagi, naunsa lagi. Nasyak ko, uy. Na, dire ka nang pinamahalan, dire ka nang sa isinta, tingali ka. Nayak no, po na itaw lang. Ay, Lagi, mahala, lagi na eh. Malugi, mantana. No, paminaw ko. Mabaligya naman tayo ng brisa. Prinda. Oh, lagi. Sus, ginoo ko. Dire na sa usamis lang, ay pagpa-brace lang. Nadaay na lang pag-brace, oy. Mo lagi, uy. Umagango ng hiwi ng ipon, ipaibot. So, sino ko, pes magpa-brace. Mo lagi na yun, uy. Sus, di na lang, uy. Akong ipon, okay raman. Ay, peto. Okay, mag-ipon. Na-end yung call, nawala yung signal. Na-shock si mama, na-shock yung nanay ko sa presyo ng brace dito. Sabi niya, ay, wag na lang. Oh, dear. So, anyway, mga palangga, ito na yung vlog natin for today. I-end ko na. So, maraming salamat sa walang sawang suporta. And I'll see you in my next vlog. Bye! Mwah! Mwah!